Nakasarag ka nito. Kaya pa ako. Sabi niya, wak! Kaya naman, Siyempre, kaya na mo ito. Tulong. sige nga talaga. Sige. Yung daily akang takyo para kenta manong. Ay, nalawa mo gaya mo Tijuana. Nalawa mo gaya Tijuana, moving na. Ala, sige. Ano ba sila? Na, idagito yung matikang po sa halaga mo nung hindi nagsasaragan sa pinabayan ka. Hanggang tumagala. Kadang nagpuntiris si Along Namo ni Data ni Dani, ay na. Apay. Lagi natin pag-iyak ko, biguti na ka. Ay, nagkaan. Kawan! Oo, at dali. Yung agawan! May nagkaspul, biguti na. Napos-pos-pos si Bigute. Ka! Apay. Makapadek. Ay, kunana. Dati Bigute. Maibos ka no. Ah, may boss. Wala ka susub-sub siguro niya eh. Sumal natin yung pasok mo. Grabe ka. Alam, sige lang mo. Ah, sige, sige. Para kini, manong. Na, anding? Nangding. Nangding. Sige, tatalang pagpunta natin, makamuta mo dyan muna. Sige ah. Yung ano na yung dating na kanta, kaya mo nga kwasong bata. Kaya mo kagkanta. Among kagkanta. Nagsalsal-salangan. Ang tanayin na gamit. Nagsalangan. Ayos lang ta. O sige. Magkao. Patayo ko na. Nung siya ko'y hayat makasawa, ikatang ang katikwat. Ang tupay tinaridaw, ka na yung tupay, at di nga aklusan. Ngunit pa'y ayan, hindi gusto, hindi ka na yung hayaan mundo. Iswan ng tupay, halong lang tatlong manik, aming dahita at tatlo. Anya, iting alat sa ko, kupang doon aming dinudot ko. Ayan! Makatutong man! Agas sa papak ko, pagsinap ko maanin, hintay mo ng kanto. Ibarik pa'y ayaw tinapot mo, ariyen kanto pasik amang so. Yang prostong tukan ka, dapat ko, takot marik ang aming dahil ito'y agong ko sa kinaan. Anyan, tunga to, musika, kaya siyang mayat kasar, mayat ka. Manutawon ko na lang. Ah, orintos ko may lang, sir. Ika nga, manong magitawon mo. Ika ba, manang kita mo kanya. Manong magitawon mo, sir. At senior ka. Nabalik mo tayo. Anyan. Tunga to, musika, kaya siyang mayat kasar. May daw lang, naunay may hanggang patay. Gusto kaunay, kung ang titigam adewa. Ay, may kaya naman. Pag talagang mamadi ka,
Kumagkabot taon. Kakay. Bagay yung Guys! Nakita na naging yung bang. Nakita ka nung naging yung bengkal. Kaya nagarating tubig. Okay, Manong Andy. Sige, ganit tuloy ta po mga malistong kamag. Day! Agkasar kami na po. Agkis mo tayo. Nabayad na dahil yun. Ala, sige nga rin, Manong Andy. Thank you po. Yung mamingi tuloy tayo, ayaw mo, tapay-pay sunna mo tayo. Aglisi ako. Matog po, masarap pa ako. Ay, dito na, itulog ko na. Palakpakan tayo po ni Manong Andy. Sige po. Huwag na nagalistok mo gaya natin natin sa siyaw. Ay! Hello. Kuna no kabalutan. Kuna no nite.